pa tayong ano ngayon, Taytay. Kaso parang paulan ah. May titignan akong ano, kapote. Sana kasya sa akin yung Excel. Kasi nag-chat na ako doon. Like sana yung gusto kong kunin. Kaso parang wala silang ganong size eh. Kaso nahihirapan na rin ako hanap. Dami ko nang nakachat ng mga page na nagbebenta ng Binkia na raincoat. Laging ano, walang stock. Ba't kaya paubos yung stock ng ano, Binkia? Tapos no, yung camera natin, na-adjust ko na rin yung ano, yung pwesto niya. Parang nakaangat na siya ng konti. Nahanap ko na kasi yung ano, yung extension. Andun lang pala nakakapit sa ano, case ng GoPro. External mic na lang yung kulang natin mga ka-rides para maayos yung audio natin. Last ko na pupuntahan yung ano, yung tag dito, memory PH. So ayan o, bibili tayo ng kapote. Kapote yung pupuntahan natin, tapos bigla tayong inulan. Huwag muna, wala pa kaming kapote na bibili. Daanan pala. Sumunod lang ako sa mga ano. Harap. Oh, tapos dyan tayo maabutan ng ulan, no? Yung tipong kapote yung habol natin bibilhin at uulanin pa tayo. Ayan, ka na tumingin. Hindi, nakakasya. Grabe ka traffic ng lugar na to. Parang never pa ako nakadaan sa lugar na to na hindi traffic. Ano lang, pag madaling araw. Pero pag ganitong oras, wala. Kasa-kasa. Ha? Takas makada. Baka magkatagas pa suspension natin dyan. Traffic. Update na lang ako mga ka-ride pag ano, dating ko doon sa may Taytay. May Taytay na to eh. Yung masaklap, inabutan tayo ng ulan sa may tulay. Grabe, biglang bagsak yung ulan. Ayan na, dito pa may ikot na. Ito yung masaklap na nakamotor. Biglang bagsak eh, no? Bisit. Basa na yung ano ko. Ano?
Tangina. Woo! Ah. Grabe. Isa yung vlogs ko. Visit. Oh, biglang laglag yung ulan eh. Hindi naman tayo makagalaw. Ayan o, tingnan mo. Ito yung mahirap sa nakamotor. Naka yung sapatas ko. Nakisaksak. Kasar. Yung bibili kang kapote. Lasanihan ko to. Grabe. Dito talaga bumuho sa may tulay. Nakahatak ko na malakas pa. Butot sila may tayong. Ayoko dyan. Baka biglang ubahan ito. Delikado. Woohoo! Asar! Ay. Ang kantong sumanan pa. Basa sila oh. Hindi nakapagkapote. Nagkapalit na kami ng kapote ng ano. Wala nang ano dito. Wala na, binasalan tayo. Sobrang init pa kanina eh. Ay, ano, walang ulan dito. Dito tayo ha, doon tayo inulan sa may tulay. Basta lahat ng mga nakamotor eh. Kasi yung ulan, bagsak diretso. Dito taro? Ay, dito. Dito. Ha? Ha?
kung dito tayo niliko, dito tayo sa pick-up kanto gawas. Ay na naman, wala na naman ito. Na dito. Labo-labo pala dito. Bandang kaliwa man ta sila. Ha? Video. Unahan ng pure gold. May landang pero. Ride safe moto. So ayun mga ka-rides, dito na kami sa Ride Safe Moto para bumili ng kapote. Kasi tingnan mo yung kapote na sakto, ang pangit ng sinete. Kapote ng kapal na
Kahit na nakapote namin, kaya naghahanap kami ng kapote, tapos sinulan pa. So ayun mga rides, pasok na tayo. So ayun mga ka-rides, nakapili na tayo ng kapote ng Binkia. Tapos ayun, marami silang helmet dito. Ayan mga HGC. Ayan. Tapos may mga empty helmet din sila. May spike gear sila. Parang kompleto sila sa unit ng helmet. So ayun mga ka-rides, dito yung nabili nating kapote. Ayan. Itong Binkia na black, saka Binkia na red. Kasi yung mga luma naming kapote ay wala na, sira-sira na yung mga ano. Yung sa kanya din. Yan. Mga sira-sira no. Ito, tignan natin kung matibay ito, mahal to eh. Yung kapote yung ano habol namin, tapos inulan kami papunta dito. So ayun mga ka-rides, diretso na lang kami sa may Gabanes para bumili ng ano, backpack. Total nakalakad na rin eh. Isang lakad na lang. Update na lang ulit ako pagdating ko sa Gabanes mga ka-rides. So ayun mga ka-rides, andito tayo sa memory.ph. Dito pag bibili kayo ng mga camera, memory card, siguradong ligpit yung mabibili nyo. Mic check, mic check. Yan, no naririnig, check, check, mic check. Ayan, may ano pala. Parang voice na ano. So, ayan mga ka-rides, galing na tayo memory.ph, nakabili na tayo ng memory card na isa, at saka microphone, yung external mic. Ayan, ginagamit ko ngayon. Try natin kung maayos na yung audio natin, ano. Sana okay na. At wag sana pareho sa GoPro natin na distorted yung audio. Ayan, sinubukan ko siya, nakalaylay lang yung wire. Yan o, nakalaylay yung wire. Kasi pareho sa GoPro, pag nagagalaw yung wire, nagkakaroon ng ano, distorted yung audio. Kaya try natin ngayon kung nakalaylay yung wire, kung masisira ba. Pero kung hindi, di mas maigi. Ibig sabihin, ha? May Jollibee? Yan. Tinuturuan ako ng shortcut. Sino ito? Kahit nang tinuruan pa ako ng angkas ko ng ano, mag shortcut. Kanan lahat. Cut. So yan mga ka-rides, tinuturuan ako ng aking angkas kung saan ako papunta. Kasi wala kaming gamit ng ayan, mapa. Saan papunta mo tayo? Sana maayos na yung audio natin. So ayan mga ka-rides, nakabili na tayo ng memory card tsaka external mic. Diretso ba to? Diretso lang, no? Ayun, at sana nakabili na tayo ng microphone tsaka external mic. Diretso. Kaliwa? Ayun mga ka-rides, no? Andito ulit tayo kay Gabanes. Ay, malalaglag.
So ayun mga rides, pag may bibilin kayong mga riding jacket tsaka helmet din, dito ang daming freebies sa ano, Gabanis Moto Gear Zone. Dito kami bumili ng riding jacket. Tsaka mababait yung may-ari dyan. So ayan mga ka-rides, nilipat ko yung pwesto ng ano ko no, ng external mic. Dahil parang medyo pangit pa rin yung audio niya pag nakaharap sa bibig yung mic. Nilipat ko siya sa may bandang leg, parang sa helmet strap. Sana mahanap natin yung ano mahanap natin yung tamang pwesto ng mic para maganda yung audio natin pag ano, pag pauwi ng Mindanao. Hirap pa naman pag pangit yung audio, sira yung video. Tulad nung dati, haba ng vlog tapos pangit yung audio. Halos kumpleto na pala tayong mga ka-rides, no? Nakabili na rin tayong memory card, external mic, tapos yung backpack, tapos yung Immortal din na top box bag, yung pinapatong natin sa top box. Ang kulang ko na lang ito na pala, itong gloves. Yan. May nakita ko sa shopping ganito, yung kung mura kasi, yung kung legit ba yun. So ayun mga ka-rides, hanggang dito na lang yung vlog natin. Lapit na rin naman ako sa bahay.